Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag na bigat yo amin nga sa kapada papagayam. Mandipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kahit kumusta kami dita, ayan nyo itang. Good morning, good afternoon, good evening. Sa di naman napasad tilubong tayo nyo ita, kung sumustahan ta kayo, naragsakin kayo pa nagbibuya, kaya kasama tayo na pakishare yung program at share this program. Kahit badanan nyo ti may kaduwa nga pakasritahan ngayon tayo padayawan, ngayon sundutin tayo pagpilian, may sakarikitin tayo pagpilian, para tayo nakapili ti best letter of the fourth week, iti bulan ti November. Oh! Malmalpas manin dito nga tawin kakabsat. Kumusta kayo iti dito nga tawin? Naragsak ka dito nga tawin? O nadagat ti si Mina nga ipatpatag tayo? Awang ka dito dimdim nga problema. Nagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga lilibet, nga napauluan ti no time. May kaduwangin tayo pagpilian para ti panakabili ti best letter of that fourth week, iti November. Dear Manong Nemi, agpupong tutak manen Manong Nemi di day tanga malem, saan manen nga maidrawing Manong Nemi ti rupak, gaputi soron, gaputi sakit tinakem, nakabimbinas ti panagtulag mi di kalman Manong Nemi kini Rupert nga ada dinner date mi, hindi na nga masungad nga rabi, yung timawag ka din, pinakansel na. Ada ko na bigla nga gigda Manong Nemi. Gig, kunada, no, pagtukaran di kita banda. Ta membro Manong Nemi ni Robert, idi may nga sikat nga banda, live band, dito lugar mi. Saan ta ka no ibusan ti gig, pagigida rin ta ka no talo. Kaya ada ka no bigla nga nangala ka dakwada. Idin to ta, nagtulagan mi nga the dinner date mi, iti dayta nga malam, iti dayta nga rabi. Masadag Manong Nemi ni Rika kaniyak. Oh, saan man rin nga mag-drawing? Karupam. Lilibet. Ape man rin. 5 years minute. Kani Robert. Inyustarat kan Rika. Kadabay. No namin anon. Nga niya. Nakaset ti date mi pagkatapos kanselan na. Napadpadig di trabaho na. Sasapo ya. Panakaawat lang nasken nga addaken ka. Nabayagan nga awatan ka suna. Siya nga nun maawatan na. No. Ada dinner date mo kat saan nga natuloy. Di ta tag-date. Siya ka siya tag-date. Kung babali mo tag-date ti babae nga padpada, di ba?
Pagantupay nga tumboy ka. Sanang matatumboy. Kaya maping di mo pansinin ni Rodel. Sino Rodel? Kaya dati kagapuan nga kaopisinaan ta. Nga badyanor. Single apada ta. Di ba? Talo tayo mo nila single dito opisina. Sika, siyak ka ni Rodel. Sika mo nagkunakingat. Nadan kaya na yat na. 7 years dan. 7 years dan. 7 years dan ka ni Lourdes. Nakaimat ka ni Robert, 5 years yun. Ana, sige, susublikan tila misaan mo. O natatanda rin time. Ilipas ko lang dito eh. Ako mabaling nga panahon sa trabaho, nadyak malpas eh. Agkapisanaan kami kini Rika. Di sumre ka kung nito dito yung opisina, adamat ni Suna, adan makabulan na ini, manong nemi. When? Idin to, tentultuloy mat ni Robert, manong nemi, ti panag-member na iti banda. Kayat na. Ngamit mga opisina kumamat, tanag-graduar matakas kanya. One manong nemi, adakam pa lang iti second year college kini Robert. Iti tad na nagkinawatan na iti puso mi. Isutin bilang ko nga first love ko manong. Manipod second year, third year, fourth year. Sa duwan nga tawen nga trabaho ak ito bisina. 5 atawan ti relasyon mi manong. Kung adaman nga long engagement is dangerous. Pero may kumamatay manong nami nga jayan ang tikasar. Tagumarat matan ni Papa manong nami. Dududwa kami nga kapkabalay kay ni Papa. Nabayagan na tayo ni Mama. Manong nami, talo ka mga kakapsat, duwa nga lalaki, ti manungek, siyak ti bordag. At damatin buko na pamilya, kan balay, di kiti duwa kakapsat ko. So nga kaya't ko man ni Papa, manong nami, ngagsimpa akon. Taddan asawa, di kiti kakapsat ko. Ni Papa, manong nami, kadaga makamunda unay kini Robert. Ta idol namat. Pasaremat papan na agbuya, agdengeg, ni Papa, no, adda asideg nga pagtukaran, iti banda nga, nakikapengan manong name ni Robert. Daling nga gitara. Daling pa nga kanta. Datatama isa nga ng gusto kang kuha na iti. Idadakan pa lang iti college manong name na ipaikon ti amin ko kini Robert. Iso, iti imuna. Kaning karik nga iso, iti umuna ken maudi. Ngam nakastulat mo paspasamak. Ako matin ti oras na kanyak. Napiyapay dagbasbasa kami tayo. Nakabundon amin na panahon na kaniya. Nukas tangawang klase min, manong nami, date kami. Nukas tanga Domingo, mano Sabado, umay nakpasyarin ito balay, inka mag-mall, inka mag-beach. Itakit din, manong nami, tadan trabaho. Adada ko manong nami, panahon na kaniya. Yung dapat patigmatin, dapat patigmatin tigig, ngamiti siya. Diyan na pupuutan manong naming masidig ni Rodel, iti ayang ko. Hi. Rodel, nalpas ko yung trabaho. Sige, malmalpas mantin. Pag isuo na, alasing ko. Rum-rumari di ka kadwa tayo yung pisina. Ada ka na problema ko na ni Rika. Datamat nga Rika ta. Inindyan na ka boyfriend mo. No, kaya mo, siya tibang i-date ka na kayo kini Rika. Saanin? Aman, yan tayo, ngayon tayo, tig-date nga tududua. Di, tapos ada kadwa yung nga lalaki. Hindi umayak. Nag-inistorya tayo. O, di ba, nagka-opisinaan tayo. Handa ba't unay makapagsasalita? Trabaho tayo. Sige, okay. Tapos tawad ko na, okay. Inutit kayo tiyo. Nuntut na bintas. Di sa jet pa pa tayo. Iti beach. Okay. Sa jet to itong mga rabii. Alam tayo mismo pang rabii tayo, agorder tayo, restaurant iti beach sa tayo mismo nga igid. Itugot tayo makan, pulutan, kan mainom. Aginom tayo pa eh. Ang naimas ti pandangan noon, inom, di ba? Sige. Halagit nga hard red wine, di okay.
No kahit mo, champagne, red wine di kahit ko. Guwapo ni Rodel, manong. Sa bali mati guwapo ni Robert. Wait, natayag ni Rodel, nataytayag ni Robert. Mistiso. Naragsak ka sasalita, manong. Gusto ko launay ti panang pereng na kanyak katong sasalita kami. Nagkukuig kam nga rod, manon, na mi nagkukumboy kami ito sa kagaysa kami matikotse. Baga ni Rodel nga may masakumat usaran mi. Ngayon kasanon no agaawit kam ton. Iti beach resort manon na mi iti may nga open cottage. Nga sila ka mismo dagiti agburak nga dalo yun. Dito mi manong na mi nga binuya no kasano nga nagtawon ti init. Kabayatan kami, inom kami, iti red wine, kabayatan nga pulpulutan kami, kanang iti na order nga pulutan, iti restaurant at nga beach resort. Wuhan, kilawan nga, tanggigi manong nemi. Wasabi na, ako nagimas. Saada pa'y pukpuklo. Pasanay rumak-rumak sa kuisag mong nagimas. May banggap iti opisina, ti mo na nga nagsasaritaan mi. Yawan di problema. Ikaw okay mati trabaho mi. Okay mati sweldo, tunggal may sagala kami. Aging nga napan iti pamilya, manong. Imbaga kadakwada nga, sisaklagan ka doon ni Papa. Irin to tanirika, manong nemi, so kanot inauna, kat taupat na kakakapsat. Iso ti tumultulong ka na iti parents na, para iti pa nagbasa na iti kakapsat na. Irin to ni Rodel, manong nemi, balikas lagpadpada ka. Ngayon mama, tika dandan nana. Isumat ti na udi. Kumusta nga jay, girlfriend mo? Dinamag ko. Ani Lourdes? Busy ti kasting oras eh. Abay ko, no mga opisina, abay ko mga busy pala ti kasting oras, nag-overtime? Uy, gaga. Abay, Amerika. Adda dya abroad, isona. Hindi mo kagalawan. Hindi na nga rin may isa nga sa amin nga nagkinawatan eh. Yung basta ko mga kasar kami, yung saan? Nagpakadag hindi nga naman nagtrabaho dya abroad. Ano pala kaya natin trabaho na dito eh. Sa bagay. Nagdagalman ka dito sweldo na sa dyan. Ngayon ti sweldo na ito eh. Kahit mga saan naging nadayo kayo, LDR, long distance relationship. Ano sa naman natin communication me? Ada oras sa panagtawag ko, una pa nang tawag na kanya. Ada oras nga pa nag-video call me. Wow, video call ah. Bakit yung oras ba nag-video call nyo kaya nagdigdigos ka? O nagdigdigos si Suna. Nagdigdigos ka nga doa. Bakit? Inaramid yun natin ni Robert? Ana? Abi nga rin mo. Gusto ang sustoryada. Dagiti adda iti abroad kaya nayat na. No, sakbay nga maturugan. Hindi makita na ka nga nakabrief lang. Baka mailiw kagawin na dagos. Diba iksadyayan? 2 years na. 5 years yun. Hindi ka abroad. Nagkasar kam kuman. Kinikayat na naman ti abroad. So nga 7 years min. Narigrigat ka magkano sitwasyon mo, umitisyak. Di madmadikan ka. Tapay. Ada lang aroden dito eh. Saan nga napanti abroad. Ngayon dinapay lang maikaso. Dahil nga ito kagurang eh. Pinanawan na kami manong nemi ni Rika Diaka mo. No inrantana mo na. Kasla nagtulag na kini Rodel. Tapno may kangkam di kundaway kini Rodel. Tapay ko ma. Nakiktutak mo nung nemi diggaman na timay sa ngayon. Hey, Rodel. Kakaitas lang. Kahit ko lang ibarik na kayong kadibarat na kolab ko. Kasapulam di bara, di ba?
Jesus ako. No, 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 no. Sika nagkasapulan siguro. Gamot adayo ni Lourdes. Apik sanay ka. Saan ka naragsak ni Lourdes? Kansi ka. Naragsak ka kadi? Kani Robert? Naragsak ka kidi. Hindi ada pala time na kanya. Imita, talagang impakita na nga napatpatig tiya. Trabaho nung imsyak eh. Katsyak, napatpatig man si trabaho ni Lourdes nga napandi abroad. Nga imbas ko mga gasawa kami. Nagbatbata ta, di ba? Baka sika ken siyak, tirumbeng. No siyak, ti karelasyon mo, idad ko di amin-amin nga panawin para ken ka. Saan ka panawan? At daklata ka na hindi sinwar mo. Lumalpas trabaho, kagawid hak, adda ka. Ano na itang ibagbagam? Sila muli bagbagang at relasyon ta. Nalipat ako ni Lourdes. Hindi mama mo ka. I love you, Lilibet. No. Saan lo din? Saan ang peso dita? Ama, nagpepeso. Kasanong nga din, Lourdes? No, kaya't mo isinat. Isinat mo din, Robert. Katsikakin siya. Saan mo kumanay na yun? Di problema, Crodel. I'm sorry. Tapay. Napatig ka dilatakin ka ni Robert? O rin na napatpatig nga amang trabaho na? Ngimitis ka. No ipatpatig na ka, ti may nga tao. Ipainakin ka, ti umno apanawin, aparakin ka. Ngimawamot ti oras na kain ka, no time ako na ada. Kasmat kanyak. Adada nga pinanawan na ng tagasawa kam kuma. Adada nga impatig na ti panag-abroad na ngimitis siya. Nagasagana ka mga isinakin, Lourdes. Para lang kain ka. Diyak kayat nga masaktan. I'm sorry, Rodel. Ngayon, santon nga maulit na ito nga panagkukuyog tayo. Nagtulagan yung sakit ni Rika. Pinanawan na ni Rika tapos numadan na tagundaway. Gawin tayo yun. Nagsursuri matlahay ni Rodel manunemi kating Karina. Ngano talaga nga din na jak kayat isuna di naman ipapilit ti bagina. Uwain manong naimi. Kalbasan kami ng rabi di mapinaibos ti abalon mi nga arak manong naimi nagsisina kami. Dintengag dito balay manong naiming siring pailaing ni Papa. Di ka pinaturog pa. Hindi nakasapsapa pailaing. Kaya tuloy madlayat di date yung kanina Robert. Saan nga kami ti saan dan? Ay, saan pa? Nagslakan lang na nervyos. Ni Rika, kini Rodel, tiyang kinadinar ko. Dakam nga kaopsinaan. Amo ka din ni Robert. Nabi ka, di ko pala nga naskin ng ibaga. No tawaga ka saan nakasumbatan nga bata busy. Madamadang tuktukar. Nagdigusak manong naming kalbasan na simrek ako nito sa led ko. Agsuyaba kinagring ti cellphone ko manong ni Rodel. Hello, Rodel. Dakatin ang lipatan ng baga. Awan. Ngayon kahit ko lang amuin, no? Nakadanon kan, no kumusta kan. Okay na. Kadigdigos ko, eh. Ayun saan ko sinilip ti buok ko. Makaturog ako. Sige, good night na. Sorry niya bagak, ah. Kahit ko nga pa, Chem. Dahita ka manin. Sige nga na. Good night. Okay, good night too. Bye. Sa bagay manong name kas tuiti sa pulik.
at the time na para kanya. Kas kini Rodel, tinawagan na, kahit na lang amo no nakadano akmat lang, no okay sa nag-good night. Baka inton bigat, sut mangriing kanya. Kas tamit idi manong name ni Robert. Inagbasbasa kampay lang. Medidikit nagmiyembo nun, manong name ti banda, tanalay nga rin na kumanta, kang tumukar, ang gitarra. Nagbaling nga sikat, university, inagbasbasa kami. Gabutan no adda programa, dalat tayo suna, parte ng tuag kanta, gitarraan na tibagbagina. At the time na kanya kidi. Medidikit nasarakan na, dahil nga banda. Time na. Mabalimat ka saan nga sumurot mo. May patang nga the date me. Ay, turog ako. Babaamon, pampanunutin na nga Robert. Kas itinanamak manong nemi imbes nga ni Robert mang tawag kanyak itinay nga bigat ngim ni Rodel. Good morning. Good morning, Rodel. See you. Mamaya, ito yung opisina. Dahil mas matimat lang turok mo? Okay, man. Di ba timawag ni Robert? Sampay. Sige na tumawag, ta kumusta yung sona? Pay ko mga siyak. Nagpapauyo ka lang. And tumadama-dama, ayaw-ayawan na ka. Pakag-date kayo man lang. Babaamon. Di mo kaya atin? Sige na. Okay nga rin. No, makarobot ka. Makapamigat ka. Okay? Okay? Bye? Manong nemi nagmalmalam nga saan nga timawag kanya ni Robert. Bas ko mga tumawag tap nagpa-dispensar. At saan nga pa nakatuloy to date me. Yung summer. Yung timawag manong nemi iribanda na talas 5. Abay ni bagam. Kumusta kan? Gastoy. Okay yak. Di na makadanagan. Ore akong panawon mo kanyak. Apay kas tamat sa Kita lang kapat nga akong panawon mo kanyak. Diba? Ana. Sorry. Kaya nagsusuri ka. Ana nga rod. Itatangag date. At amanin pagtukaram eh. Manano kami nagabsan ka? Hanga mabalin. Apay. Hangag balin ko banda no awang ka? Awan ka sukat mo ang tukar, ang gitara? Damat ang ngayon. Sige. No talaga akong panawon mo kanyak. Pampinta sa langin og sinata. Lilibet, nagpepes. Nagpepeso ka rin ko? Nalawag tanangin mo. Gabo ka di ni Rodel. Rodel. Gabo tada Rodel mo. Saan nga dadat issue, Robert? No mapasamak man ti pa nagsinat saan nga gapukan niya? Gapukan ka. Di mo ka disayangan ti 5 years. Katsiya, sika. Di ka masayangan? Awat panahon mo kanyak. Aw, time mo kanyak. Napat patag matitrabaho ng siyak. Maawatan na kumalilibet. Ano trombe na awatakin ka? Basta sinatan. Saan ka nga tumatawag ka na? Anong naminal paasan di ba ng sarita mi kini Robert? Kasla kahit kong ibabawi timbagak. Apay. Imasidag ni Rika. Ano man yan? Amam tikas ting oras at problema ka. Ni Robert na niya timawag. Uy, di na pa'y among i-timing. Kasla, ada nang kong himbagam. Baglagi dito, siksika lang kan siyak na doon ito room. Handa ta mangagdagiti ko opsinanta. Nagsinatan ko na. Anya? Imbagang tagas jay. Kaya baga, diyan na puputan.
tisurong ko. Imagine, imbas ko mga ag-recover. Siyempre, na-cancel ti date medical man, itata ko ma. Ada ka naman ang pagtukaran da. Ada ka naman magsuglat kumaking kuha na nga, di namat kayat. Di napat patag di trabaho ng siya. 5 years yun. Ninto pero del, 7 years dan. Kahit nakanong isina ni Lourdes. Uy, tapno da kayo? Si Karika, ha? Si katagbalbaling ang bridge may kinotel. Kaya, napimpinas ni Rodel ni Robert. O, diba? Di ka babawi ni Rodel. Diyak kayat nga namasaktan eh. Ikat basol ni Lourdes Ikat namasaktan man ni Robert, basol na. Imagine nyo, padpata kayo eh. Ni Lourdes, ad-adang kinayat ng taga-broad. Ngayon di ba nag-asawa da kumangkin ni Rodel. Ni Robert, ad-adabad nga napatpatig di pa nagtukar ng date yo. O. Diyan ka mo. Tawagan ka man ni Robert. Ibabawik di bagak. Loko-loko ka. Pero may babawin pa lang. Saan na kan nga ipatpatig ni Robert? Si Kamal at nagkuna. Nga di agbasbasa kayo, okay so na. Hindi ka nagmembo di banda, dapat patigan di bandang misika. Kasanong to nga doon ang kasawa kayo? Sumursurot ka doon ay di banda, lumabanda ang tukar. Sama nakas na kami ni Robert, hindi. Nakapatpatiga kang kuha na, hindi. So nga Rod, at that time na kang ka-hindi, itawanin. So nga, ano nga Rod? Manong nemi, nagkukuyog kami manin nga talo. Paano tayo manin? Tinabenta sa akin, dikit. Natulangan lugang ko't pagluganan tayo. Nabibinas. Tanong Jack kahit kung tigawid, Jack makaawid. No, hamo kaya. Parang ganun. Jack kaya. I-drive ko man lahat ko check. Sa dinun papanan tayo. Iti beach manin? Anin? Hindi iti bar. Bar? Wan? Hindi kakanta. Sus, kanta. Jack kaya. Abi di mo kaya. May palagi plantakin ka ni Robert. No? Handa magbuhay-buhay mo na makikita magkangkanta. Inatingaran. Iti beach manin. Iti sabali nga beach. Sige. Surutan da ka. Nagdami manin iti beach manong nami nga again inom ka nagpulpulutan. Nagring ti cellphone ko. Ni Robert. Hello. Pinadaywak dari ka kini Rodel Mano. Manay bagam. Ayan mo. Iti beach. Kadua manin ni Rodel. Agraman kini Rika. Di ka di masayangan ti 5 years. Katsi ka. Di ka masayangan? Robert, magsina ti dalan tahang siyak ti gapo na. Gapukin ka. Gapo ti kaawan ti panawin nga itad mo kaniya. Dapat patagtitrabaho ngam siya. Nakalawlawag. Nagawid ka ito, may kamasyaran. Sa Salbina. Nakaring-ringgor dita, di ba? Imbag man na starting mo, tukar. At anong sumublat kanyak. Mabalimad gaya, mata sumublat ka. Sayang. Sayang. Titalin pim. Sige. Baka disturbo ka. Agin enjoy ak dito. Ag-enjoy ka mo, di ba nagtrabaho? Di ba nagtukar mo? Di ba nagkantam? Kaya agin enjoy na kita mang buy-buyak ka, kada kayo. Talaga ka di ka kahit mong nagsinata. Gaputawanan ti panawin mo kaniya. No di mo kahit nagsinata. Agikat ka iti banda. Kasla mula
imbaga nga, agpakamataya. Tanapat-patig nga talaga ti banda, siya ka. No kung mababae data, banda tinagan na. Di ba? Agsasarunong kami tigigmi. Ngayon next month, so magbanulain yan. Kadagito lang. Ket, yuray ka pala ti next month. Nada time mo kaniyak. Ita nga kasapulan ka, awang ka. Into na saan ka nakasapulan, nadda ka. Saan ka nakasapulan, Robert? Nasakit mo't para kaniyak, di pa nagsinata. Ang yung mga umawin, Sige! Nasina di sina! Siyak kitipot-pot nga mong lalaki! Na? Nakigtutak na binugkawanak manong. Kahit daytan manong name it, nang ipudan nga talaga, nga insina ko, nagsina kami kini Robert. Imbas ko mga anong name, aturin na nagibidot na, imbas ko mga panawan ng data nga banda, kito may kanyak, tapno, sulot, litupan na nagiti aduan, nagkurangan na kanyak, kam kasi siya din, sina di sina, siya din, dibot-bot kam, siya ti lalaki ko na. No ba nagsangin tak manong name. Kibota talagang amuhon, nga awan kami kini Robert. Idabay lang mapasamak ka na kami kastoy. Siguro, dito hindi pagpatinggan ti amin manong. Tagpatingga kam lang iti 5 years. Manong nami, nagpagdapag na ka, nagpamyanan, kabayatan nagsangsangit. Nga ka mo, sinurot naggayam ni Rodel, kinamakam na. Lilibet, Rodel, are you crying? Ano napasamak yun? Don't cry. Sagang-sangit kasta. Manong namin dyan napupuutan na napaara ko pa kin Rodel. Narignak, ti apros na, ti buhok ko, ken ti bukot ko. Ti habaga. Imirot ti arakom ko ken ko. Don't cry. Sa mo nga sangitan tikas kini Robert. Rodel, sana nga rumbeng nga sangitan. Kas kanyak. Saan ko pwede magkakin ka? Emi talay bigat. Na nagdinawag kami kini Lourdes. Nagsina kami ang kini Lourdes. Rodel, inamin ko kitkuhanan. Ngadan sa baling ang patpatik ko. Ngayon sa baling ang sana siya. I love you, Lilibet. Rodel, diyak kayatin. Ano ti di mo kayat? Diyak kayatin ti masaktan. No ayat, tinakasugat iti puso. Ayat matlaeng. Iti makaagas. Ang dangi, ang moment ni Robert, nga kapukan niya, di ba? Dito yung may kaduhang pa nagkukuyog tayo. Nga amo ni Robert. Tanya namin di magana. Sina, di sina. Siya kaday di bot-bot-gam, kasyak di lalaki ko na. Ore siyak man. Do siyak ni Robert. Baka damatan sa baling ang patpating ni Robert. Baka kamiyembro na iti banda. Dakil di kas dyan. Dakil lang mapasamak di kas da. Dakil lang mapasamak. Posible nga mapasamak. Tado na kita kakarelasyon ng kakamiyembro ti banda. Siyempre, handa matapasik ng lalaki. At babae kaduada, di ba? At datalo. Datalo. O, baka napipindas da. Okay na. O, okay na. Sina ko na natadamantan sa bali na. Di nang sinayang ti 5 years. O kahit mo kumawat na sayangin ti 5 years no talagang saan na ka nakayat. Ken talaga nga saan na ka nakayat. Tano siya ko nga. O kasunod kinapatig na tangang banda. Adada, ngay kang ka, iti attention, iti time. Because I love you. Saan ko nang ipagpatig na Lourdes?
Di adan iti adayo. Inot mo nga napukaw. Di pa nagkahit ko kinkwana. Sikat at tadto Siyak tadto Adda nga duha. Data ti rompeng. Di ba? Rodel. Tinabayagan ka sa ililiw ko ni Robert ang maramanak ti bahara dagiti bibig naman na imiatuin ni Rodel. Ngayon, tinangiparig na. Tibayagin man nun name ti saan mi nga panagkanaig. Radatuin ni tan ni Rodel. Manong naming it isu iti arig na nga arbis bayakabak. Nga mang bisibisen ti mawaw nga riknak. Ni Rodel lagi di tinay kariman. Manong naming nag-check-in kami kini Rodel. Iti pa naka-hotel dito nga beach resort. Bagami latahan manong naming agawid to ni Rika. Yan tangek at sagresakang may iti coach. Tinawagag ni Papa manong naming ang bagak. Nagawid akto nito bigat. Kaya dito yung manong naming namin pinsan nga inepan ni Rodel tinabayagan apan nakailiw ken panakawaw. Uwain manong nemi. Napasama ken manong nemi nga addan may kaduwa nga lalaki nga nakaikot kaniya. Akas laman law ko manong nemi nga nairot dagiti arakop ni Rodel. May kumperar ko manong nemi ana barbara dagiti aprus kadagek na. Iso nga talaga tinikari. Iso. Saan nga ni Robert? Awan kami nga rodan kani Robert manong nami kat awan da kanumutan kani Lourdes. Aging kakalpasan ti talo nga bulan sibot at relasyon mi nagtulagan min ti amin. May nga mismo dito balay manong nami nga nagparintuman ng isang kumatak nga nangyawat na nangyayat at sing-sing ako na will you marry me? Ustel, talo pa lang ang bulan ta. Manong nga rayam nga bulan, uno tawen. Di ka di mabuti ang itilong engagement kay bagbagadag is dangerous ka nagpepeso. 5 years you can Robert. Hanggang na kahit nagkatuluyan. 7 years mi kin Lourdes. Awan kamin. Si kakin siya, 3 months na pa lang nga mag-asawatan. Sige. Okay. Formal matlaing manong naming imay da kaduwa na di kiti parents na kanda dumapay partido da. Imay da nga asawa manong naming nagtutulagan ng tikalay sa amin. Hoy. Lilibet, Rika. Siya TV. May dubonor mo sino kumapay ng sangasi ka? Di ka numat best man ni Rodel ka ni Robert. Hanya? Ay, kanagnagan lang ni Robert. Kapinano na, kasinsin na. Ay, kung ako na, ko ka mabalingad nga rin mo tikas tawit. Di best man ti asawaem, di groom mo, di best man na, di ex mo, ganon. O ana, di okay yan, naragsakan, awanin ti problema. Sabi ko matawan to ti problema may kinirudel. Awan. Kapag nagpadpada kayo, nga napateg ti oras, nga ipaay ti tunggal may sagara kayo. Sa aling nga no time, no? With time, di ba? Nagtulag kami kay Rodel, manang naimi nga kaden namin ni Papa. Numampe ko nana, ni ko mamaat kaden nata ni mamangko, kamote sa babae. Numtsak kayat, mawad ka doon ni Papa. Well, okay. Adamat asa daga kamsat ko. Karuba lang. Ay, kari.
Di akong problema. Idin to tasyak ka, awang karuba nga kabsat ko. Okay. Ngayon papang mo, ni papangta, iti kadad nata. Kasta nga ron tinapasamak, manong nemi, kahit kabut agasawa kami kini Rodel, may parit man takopsinahan nga agasawa. Iso na mismo manong nemi tinagsapol ti trabaho, nasa Bali. Aging ka nakapagsapol matin aging ka nga da nagpitpiti kini saklot ko. Kita mo kadlangan niya. Adan anak ta. Adan anak tanto. Adan ton anak ta. Tas ang kapila sigurado. Agad anak ka ha. Kan nga sa pulang nga kanayan tang Cebu. Rodel ha. Kaslasang ka mauma. Di ba? Kas ti kaya titunggal may sa kadata? Ipahay ko ti amin nga atensyon ko keng ka, sweetheart. Mano lang oras ti opisina. Hindi dakal ba't lahat oras nga para keng ka, nga ipahay ko. Ken para kanyak, nga ipahay mo. Ba? 8 hours. Kalpasan na ta 8 hours, di 12 hours. 12 hours na ka do. Manungarod. 16 hours. Ay, wala ya. Nakapsutak ti ARC meeting ka. 8 hours ta ti opisina. Okay. Sa 16 hours, at data, ititunggal may sagadata. Nagdakalawa na yung panahon data, di ba? Ako man ti papanak, nasang kakadwa. Malaksid nag-overtime ka. Ano saan, at aparte nga tendaram, saan nga malin nga siyak, uno kadwa na, diyan kayo tumatender ti party o awang ka. Malaksid nga tanong talaga ang di mong kaya. Takalil tiyan mo, wano kaan anak mo, ganun. Edad ko ti amin na panahon ko kaya ka, sweetheart. Edad ko ti amin nga time, karumpe nga para ken ka. Para ka na kayo, karagidagbalin nga nagta. Noon niya tingkari ni Rodel manong nemi kat talaga nga tungtung palen. Naro na lang nga Roden manong nemi idi ta naglibakon. Metran ng tilibakon. Nadadigil ko daw manong nemi agkawid pa iti aldaw. Kumusta ka ni Maybe? Oo, pinagawid ka pa lang. Manano? Dapat logang ko. Isupay ta gasolina. Dapat patig kayo. Ngayon, ti gasolina. Si Kamet. Kat sumangpat ka matiin tumalim. Kat kayat ko, nga makalaglang kamangan. Tapno mangan met ni baby kan ka. Manong na hindi dumtengan di pa nagbasngay ko. Kabulanak manong naglib iso na. Apa nga naglib ka? Kada dapat ni Papa kadwa. Sa bali ni Papa, sa bali kanya. Kayat ko, at daklat at sidang mo. Anytime, siya tutubawag ta ambulansya. Barami manong na may nakapatpatig. Kat kasto at talaga ti sapulit. Nga, obligasyon, ti may isa nga asawa kas kini Rodel. Eto na. Lalaki manong nemi, timbas ngay ko, Rodel Jr., iso da ito ti kayat, manong nemi ni Rodel. Yes. Naglaing kanya. Naglaing to ko naman. Maaramin mo na ito, siksi ka lang. Duwata. Nagkagwapa ni Junior, no? Imala ka niya. Nga, buta siguro sikatin mo na. Nga nagganas. No, mamintlo ka. Sa ato ganas. Psst, talang sa mga mangagda ka. Katgaputasan ko nga italik, basta italik ka ni Papa, manong nemi ni June. Nanghalak manong nemi, iti pa nakayaya na. May isang nurse, manong nemi. Nagbalin ng private nurse ko. Nurse sa anak ko. Nalaing, nga gagistimar, iti ubing, iti maladaga. 3 months manong nemi ni Junior, idagsubli ako niti opisina. Kumusta? Si Karika, di ka mag-asawa? Next year siguro. Sino?
Di mo pa mo? Ti boyfriend mo? Ni Robert. Loko ka. Ni ex ko, diya kasinsin ni Rodel. Ano kayo pa? Hindi pa nagamamuming, hindi kasaryo. Mid of honor kin na best man. Dakam to man tagasawa. Robert pa tinagan na. Nangarot ka kang kanaganda kin ex mo. Kamusta ti may isang asawang ina? Nanagsak kami lang. Awang gani man na pagkukurangan ni Rodel. Awan eh. Ngayon dito lang ta. Santa mata lang ka opisinaan ni Sona. Diyak mabantayan eh. Tadaatap mo nga. Mga liwa. Sana nga tawat na ramidan dito. Gaputa na pudno ni Rodel kang ka. Gaputa na kayo tinekari. Pasarunon nyo asiyugod ni Junior. Tapos mamaminsan. Dirigat. Di ba? No duwalat kahit yung anak. Di duwalain. Basta rin sakpayan di mo uding agawid no dadto manong naming tanasapan ni Rodel. Tanukas tangal agawid ako nito yung balay manipod opisina. Obain na ni Rodel ni Junior manong. Kahit tiyaya na, tinurse na, manong naming, tinurse ti anak ko. Alakit kumporma ito mabalin ng itulong manong. Tasala nga yaya, ti panagyanan. Tumultulong pa nga gistimar ito nagtibalay. Agluto, kat imasen ni Papa ti luto na. Uwen, dito ni Ingrid manong. Naadaan kami pa ay manunemi ti may isang anak. Niso daytoy ni Jennifer. Uwen. Nag-asawa matan dari ka kini Robert manong. Kada dadig di kong daway nga agkukuyok kami agde-date pair by pair. Sana kas iding may mesa nga lalaki duha ka mga babae. Duwan ti anak mi manong name kini Rodel. Nagtultuloy met ni Ingrid manong name akaskat kaduami. Wen. Tas syempre ipangatok mala, ipangatok ti sweldo na ta all around meten manong. Agtakibalay, ken kasta meten mga iwan kadagiti anak mi. As lamay sa caregiver manong name. Ken, ayan, nurse, private nurse, ket no manot sweldo ko manong name iti may nga nurse iti hospital, ison ited ko, ited mi. Dakdakkel pa manong. Tapos nagkastagat sa amin nga mapukaw isuna. Tanarigat manong name tagsapul iti kasukat na bilang ta panawan na kami. Aging ga manong name nga ininot na nagbalbaliw ni Rodel. Idi manong name every other day nga maladaw. Tumawag, maladawak. Ada overtime ko. Okay, no problem. Hamulakit na lang na dawan nga laing, ha? Umang problema ka na kita anak ta. Kaya lang, ha? Sa pulan na ka, no, handa ka makita. Baka makaturog dan doon, awang ka pa, eh. Hindi, makaring ng bigat, atak mo din. Sige, Rod. Okay? Bye-bye, sweetheart. Maladawak. Hindi. Kang kanahin mo din ng overtime, mano. Pinalik niya pa. Rodel? Good morning. Good morning to. Good morning ako kada kita anak ta. Nakasaganan tiging lamisahan. Di breakfast. Okay. Indara ta hindi ay nagrom. Awa ka na naman madlaw mo. Madlawan niya. Mapaspasaman ka nga awan ti oras mo kanya. Kada kami. Ano yung kawan nga oras na bagbagan? Agaw-awit ang mana. No saan ako nga agawit ang kitawanan? Agaw-awit ang man. Ikarkaragatak man nalito pa. No nyaman na kita nagkurkurang nga oras. Alilibet, idi kan ita, agsabali. Kung malo na akong pagbalbaliwan ti amin. Pasensya kan.
among kanino, api nga overtime ak. Tapos may saganan tat na radya masagbahan na giniduan nakta. Di ka di maragsakan no, iyawat ko, ti sweldo, nga dapat overtime pay. Aman, maragsakan na. Ti sweldo, deposito kini bangko. Manay na yun ang ti ornong ta. Ti sweldo, isot, gastusin tayo kada kiti inaldo ka sa pulan tayo. Gastusin tayo para kada kita nagtakin sweldo ni Ingrid. Kito hindi nagbindas niya. Nagalisto ta makornong. Jesweldo, urnungin ta. Da jesweldo, isot gastusin tayo. Di okay. Ang mabalin na ako, bakit? Saan ka overtime? Marigatan ka? No, sana nga marigatan. So, ka sa bulak, tapan nakawat mo. Okay? Sige. Gabutan nagsarita kami manong name orin sa alin ngo awag. Siya tumawag kang kuhana. Apay, di ka timawag nga dahil overtime mo. Automatic no ka na. Ori sa ano kung umawag na awanak pa. Nag-overtime manin ko si kuram latan. Di umawag mangipaka mo. Di mo pa yun masango. Automatic nga rod. Common sense. No sana ko natin mawag sa anak pa nga nagawid, naladawag, ay nag-overtime manin ko latan na. Kaganahin na kasapsapulin na kita anak ta. Jesus apo, ay akit ni bagam ang overtime nga para tinaranya ka masakbayan, dapat nakaisagana na. Nakanakla ka. Apa nga nagagungat ka. Hangaungat de dyan. Anang aron? Sige ka rin. Namuna ta. Paunay ka matin. Nagbaling ka matin na saan nga man nakaawat. Kitsa ka. Nagliwliway ka matin. Nga dito dyan kayat. Tikawan ti time nga itad mo kada kami. Anya balat masapol yung kanagawid akmat ko nakmat. Taraskan ka di mong kawanak. Katikan tumad kami makaawat. Sige, sige. Sige na rin. Ngim kimaro dagiti pasamak manong. Nagsipot ta dapin dagiti gundawi nga saan nga gawin. Ni papako na na. Abayaw manin di asawa na manin ang nagawin. Nakadimati ka mapaspasamak ka na kayo, ha? No nga ano pa nga duwan ti anak yun. Kasi tumatin ti mapaspasamak ka na kayo. Dito ta hindi ka talagang nakadagdagkat kayo. No adda pa pa ng tibay sa daki nga doa. Itangay. Gagangay sa leta, ti lalaki pa pa. Eh, lalaki ako saan nga kastad na pasama ka na kami kinimamangyo di? Kababay ko gusto nga oras para kinimamangyo, para kada kayo nga pamilya. E may Rodel, sanan nga naramidin. Gapo ka no ta, kayat na ta makaunong para ti masakbahin na kita anak mi, papa. Tinuloko. Agpatpatnag ang trabaho, unog patpat ng adda trabahuan na. Adda kamalala di asawam. Papa, oray awang pa idebensya. Lalaki yakit amok. Ano ito bubrahin na? Alaman? Ano taramidag papa? Amuan ti kinapod no. Sa akadog desisyon. Diyos ko. Apay matakas na tibiyag ko papa. Kung naklang saan nga maulit ka mapasamak kanya, tikas to'y. Itapit at danduan na ko. Itapit nag-asawa kami. No, amok lang kung makasto, dayo ko mga makiasawa. Po, ya. No, niyat ni Yurit agasat anak, mayat ka manunusan. So nga mo, no, niyat mapaspasamak. Hindi agawid man ng name ni Rodel iti kamalman na. Napna parami trabi. Gapot overtime, nakaturo ka sa diyain. Gapot andak malad ito yung bisinan, jaya ko, nadamat arawatak sa diyain, nagdigusak, nagsukatak, nabigatak. Yeah. Gapot taon overtime ito, nagawid na. Andak ka din, sa bali nga mabahay tibiyag mo. Kanya? Gapot sa sana ko nangagawid, kasi para nagatap mo?
Nakabimbintas ti panagsaludsod ko. Saan ko mang umatot ti boses mo? Agsalsaludsudak lang. Ata ka din sa bali a babae ti biyag mo. Awan! Abi nga rin ibugkaw mo. Sabi ko mga rin pepeso. Adagdag ka di mamati? Susapoy ha. Kat saan mo na ipagpisa ti boses mo ha? Sa anak mata magkiapakin ka kaya? Di malikod latan ha no? Diyos ko, hapi kang stakas doon mas pasama. Ay gawa ng naiming nga malagip ko. Adaam mo ka opisinaan na. At cellphone number na kanya. Pinadas ko yung dial manon naiming. Nagring si Mungbad. Hello? Ay, kumusta? Sino to? Hello? Siya ka nililibet? Kasawa ni Rodel. Lilibet. Nasapan sa ka nagawid ni Rodel ita. Abay nakitam? Saan nga nagkuyog ni Rebecca? Sino nga Rebecca? Teka, kuyog na rumar. Kaopisinahan niyo? Abay nga, kuyog ng rumar. Di man na mo. Mabanda siguro ituloy di trabaho da itiruar. Trabaho da tiwa. Ano pa sa nag-field da? Pasat trabaho. Yung ora o nopisinan, ag-field da matlat. Sar daman. Dalat siguro itultuloy na. Ada ka di relasyon na ganito ha? Panagkunak ti kasi dyan nga kinadagkad da. Mabalin. Sa mga ibagbaga nga panpadakis ko dito yan. Kinapod nga, adagam kankat it cellphone number ko. No, amok kumaanga, da kanyak cellphone number mo. Sa kumantin ang itawag kang katap, no. Ibaga kang gano'n, ito mapaspasama kita asawam. Agyaman na. Mabaling ka din itad mo kanya. The cellphone number ni Rebecca. Kitak to, no, adda kanyak. Sige. Alright, thank you, ha? Okay. Ngayon ko, ha? Bintasin nyo nagsalita. Mangsolusyon problema yung iti asawam. Siyempre. Nagpebeso ng relasyon na kina Rebecca. Pagpili-pili ka suna. Nako. Delikado. Apay. Baka ni Rebecca at pilyan na. Tanapat patag ka di isunang handa kami, kadagit duhangan na ko. Tsaka mo. Sige, siguro din tayo ko kaya natin ang cellphone number ni Rebecca. Hindi maalak ti cellphone number ni Rebecca, manon na tinawagan. Siguro akit talagang dinakama mo at awang kang kuha na number ko. Si Mungbat nga dagos. Hello, sino to eh? May isa nga gayem. Dakat nga gayem nga sang ko ama mo. Ibilang nakalata na gayem. Gayem. Masapon mo gayem. Kumusta kayo ni Rodel? Rodel? Abay mo nga relasyon mi? Makikita kayo nga Rodel. Hay? Basta? Asyay, ala, ang moment nga dasawa na, apay nakirelasyon ka. Siyak ka no, tadadang ipatpatig na. Ngam deje, bruha nga asawa na. Bruha ko na? Bruha ko na nawit. Di akong bagan di bruha nga asawa ko na na. Sikat ikayat kong ko na na, ore pa agsina kami ko na na. Imbaga natin ni Rodel. Uwin! Ala, saan mong ibagbaga kinibakit na? Baka ang kamamuki kinibakit na. Gaga. Hana? Hana ko na? Gaga ka. Itulo ko to yun. Gaga mo. Gaga ka. Gabot sa sakti asawa na. Na? Kinansel na nitawag man. May maglaki din man ang name and record ko. Sinakbayak ng record. Saan nga makapagulbud pa iti asawak.
Yung nasakit. Bigas ito na nagbalin ti biyag ko. Tinang sukatak kaya ni Robert nakarkaro pa yung gamitiso. Una na ko na nga karma. Yung api ko marumbe nga makarmaak. Kat talaga mat nga dinakinikan di panawan ni Robert. Ito sa lang nga nagtasawak marong naimi. Rodel. Ano naman na deta? Agsalita natin na siya awan tagbubog ka wa. Awan tagpungpungtot. Tarang ba ko mga siyak tagpungtot. Yung saan ko nga raminin. Kahit ko nga tinakal mga salitaan. Asinot na patpatag ka na kami. Ni Rebecca, una na kami natalo. Ag-clear up ko mga manong name ni Rodel ng sininyasak ni niya pa. Kunakin ka nga awan, di binumugaw. Saan mo nga paglibakan pa Gaputan na kasarita ka mismo ni Rebecca. Nagpamaranga kang gayam na. Gayam na nga dinama mo. Sa akin kinumusta. Tap na mamati ka. I-replay ko na ito yung naka-record na salitaan mi. Inamin na mismo. Kinimbagam ka no kenkuana. Nga dinak kanon pagan ano nga siyak nga bruha nga asawam. Dingkem. In play ko manong name. Ita. Agpili-pili ka kada kami. Ni Rebecca. Una da kami kanagitiduangan nakta. Sabi ka nas ka ng pagpilian na. Tap na malpasan damin. Tanya di kayat mo. Agamid ka, iti kayat mo nga aldaw ken oras pa nagawin. Awan ka, no kayat mo nga awan ka. Agtultuloy ti panagdenata kas agasawa, kadagtultuloy ti panangderder mo ti pusok. Ingkarim idi Rodel, nga itad mo ti amin nga umno nga panawen para kanyak. Nang runa kumaita, talo kami, para kada kami nga gina. Imbagak kang kaidi nga tijak kayat, nga karelasyon kati tao nga di na ipaay ti umno nga tawen, uno time panawen. Para iti pamilya na. Awarin ti tayo mo ka na kami. Adadang ipapay mo ti sabali. Asino ka na kami ni William. Kadno da kami balang tinapatigyan ka, kahit kung isinam da dyan Rebecca. Kaya na napatpatay ka ni Rebecca. Mabalimon ti pumanaw. Kabailak kabiyagen, dikitan ako. Asino ka na kami. Manong nemisan ng sinungbatan. Ngayon ti sungbat na, napanan iyang pake digiterwatan na. Adanakim ni Junior manong name. Kinuwari ni Jennifer. Asla mo nang digit paspasama. Tasalangan ni Junior nagsasaludsud no kano sa dinno ti ayan ni daddy na. Ni pa Jennifer manong name timang nipukpukaw ti daddy. Where are you daddy? Nakita na kita anak ko manong name tar aramidan ti amada. Napanday na sitgan. Isodan tinagsaludsod. Damdamagan da iti amada no papanan na. No apay ng impake na digitarwatan na. Saan ba sumugsumbat ni Rodel Mano? Idintatanapan na kita yan ni Papa. Hinarakop ko ni Papa. Manong ni kaditoy. Ibukbuk ko di sangit ko.
Ang pinagas tinigasan ko, Papa. Apay. Ada ka ni nagkurkurangan. Ada ka ni nagkurangan kinihapon Diyos. Napnudusar na kakastoy. Diyan mo na doon sa na ito yung ano panubok. Diyan kamailan nga awatin kalabanan na ito yung panubok, Papa. Habang nga naskan nga subukan na nga mo Diyos ka nakabudpudo hagmat nga gayat. Tuwan na makabasulak ka rin. Dus-dusahan na ka rin na mo Diyos ka po iti panangisinak. Panagsina may kini Robert. Siya ka rin na kabasol. Siya ka rin tayo antibasol, Papa. Nagtartaray manong naimi, di kiniduha nga anak ko. Ngay may kada kami kani Papa. I-junior ko na, Mami, ba't mo, daddy, Mami. Anak ko, saan na tayo nga patpating ti amayo? Sa kabali, anak ko. Adaak, ada ni lolo yo. Saan kayo nga baybayan? Ikarik. Ibugbog ko ti amin na panahon ko para kada kayo, anak ko. Saan nga napatig? Doawanin ti asawak. Tinapatig ka dada kayo. Ang damat ni lolong yo. Saan na tayo baybayan ni lolong yo? Manong naimi. Timibat na kiti nagkapsat sa dakinamat ti amada na dani ti ruwangan. Kalbasa nga nagsubli-subli manong naimi nga na panangilugan kadagiti iimpakin ng arawatan na iti kotsena. Inarakop na sanggay sa manong naimi na giti saka ni Rodel. Nagsakit ng eksena manong naimi. Imasiday ka kit panatibkar ko tirik na. Napatpatig nga amang dahil nga Rebecca nga mita kami. How dare you? Kastoy ka dito ko nam nga napudno ka nga agayat, Rodel. Kastoy ka dito ko nam nga ibukbuk mo ti amin na panahon mo para iti pamilya mo. Nga ta kami lang ti kapatgan iti biyag mo. I'm sorry. Kasla. Adada nga napatpating Rebecca kanto kayo. Ang pagdanagang ta sustentuak dagiti anak ko. Mangtenda kiti monthly o para kadakwada. Oresahan nga naskan pa yung masidag na abogado. Sabay ko mata di mo ito pagbabaw yan. Dito yung aramidam ka na kami nga kina. Sabay ko Rodel. Umay kayo na nako. Palubusan yun ti amayo. Lipatin yun nga da amayo. Hibilang yun layangan nga natayan ti amayo. Kasta nga rod tinapasamak manong naimi. Awanen ti asawa. Napanen iti sabali nga sidong. Magdada ni Ingrid manong naming nga saan mangbaybaya ka nagitubing sa damat ni Papa. So nga ti sabali nga ramidek, pakaipukusan ti panawin ko no adak dito bisina no ti trabaho. O masadagmat ni Rika. Ay, Lilibet, kumusta? Nuwari janggon ngay baga. Ano ayat mapaspasamak, amumlatan. Nagasgasat ka kay Misyak eh. O ang problema yun kini Robert. Kumusta mo jay, anak yo? Okay man. Basol mo na ito eh. No, wala ka basol ko ka. Sikat nang idurong kanya kini Rodel. Ay, sapoy, sikamat. Sikat nagbalin iding nga bridge me. Diba? May papilit ko mga ngarot kas pagarigan. Nung sa mga kayat, sika mo na nagdesisyon. Diba? Gamot na sa anak nga may kanito panawan ni Robert, kaya ni Rodel. Amo te ko mga nagbalbaliw ni Rodel.
Hunarod, abe nga mga kasta na kiti lalaki. Puero de los buenos ko na, mamoy ramraman ni Robert ko. At ito kinigundaway manunay mi nga sumang pagitak dito balay, siyempre sumabat dagiti anak ko. May bagadamat kanya, nga timawag ka nun ti amada. Agreed, ma'am. Kaso nang nakapagsalita. Dagiti anak ko kinti amada. Siyak ti tinawagan ni sir. Siyak nga ti amunat cellphone na. Amumot pa cellphone dagiti ubing. Alangan ba't nga ni papang mo tawagan na, tap na makasalita na lang dagiti anak na. Nagbalik ko ti SIM card. Ha? Nagbalik ko ti SIM card. Tapno saan nakamanawagan ti asawa. Ma'am, saan mo ko ipaidam? Ti pagribangan ti ama, iti anak. Kailangan sa Serbina. Diba? Sapsabulan ako na giti ubing, ti ama day. Mo ka mga pukawin latat komunikasyon di giti agama. Agama. Taore awang kayo ni ti asawa, ma'am. Yung sa mo may libak. Ti anak sa pulin na ti ama. Kan ti ama sa pulin na ti anak. Hindi pututan na Rebecca. Sige. No di mo kayan. Tagbaliw ti SIM card. Ngayon mababalin lang ako makit. Kahit kung alipatin na kita anak ko ti amada. Nga ibilang da nga natayin. Mamatay agad. Matay. Ngayon amo dapat nga si Bibiyag. Ma'am, sa mo mapaidaman nida. At dapat ikitigunda ko yung manong name nga tawagan nak ni Ingrid. Ma'am? Apa Ingrid? Kapatawang klase na gidubing, ta bakasyon, holiday, kada kayo at opisina mo itlata, ta private office tayo nyo. At darito ni sir, tapay. Alam na ka nung gidubing, paspasyal na. Abi nga sangasak tawagan na. Diyak man na mo kayong kuha na. Sige. Ibagam sa pain na madlay sublida. Sige, ma'am. Makabulan, 2 bulan, 5 bulan, naging gama katawan manong. Ag birthday di kita anak ko manong name mapan na i-date ida. Sa balin tumat celebration iti balay manong name nga awan isuna. Makatawan. 2 nga tawan. Nakalalisto manong. Naging kaya manong name saan ba't ka nung tumutawag? Makabulan, 2 bulan. Awan tawag na. Ala ni ma'am. Kaslakayad dan sa amin lang tumawag ni sir. Salsalod-sudag na awan tawag na takasalita na dito. Bing. Dati-dati man takaramidan na takasali ba? Awan ma'am. May ilong nga dito. Bing. Dati na lang nga daddy. No ka papangyo no ka timang ipaspasyar ka takwada. No da kay opisina. Kakasi mo dito, Bing. Itinagring ti cellphone ko manong nemi. Na, ita mampay. 2 nga tawanan. Ita pa lang ang tumawag kanya. Sino ma'am? Ti asawa. Alakit sumbatan nyo na. Speaking of the devil. Hello. 2 bulan ka nun, nga saan ka timawag ka na iti ubing. Sapsapulid na ka. Rodel? Sige na ito, di ba? Siya. 2 bulan itan. Sipod na disgrasya. Ano yan? Di mo man nadamdamag. Di kayo siguro managdangig ti radyo. O naman nagbuyat TBT News. Grabe na basama ka? Dakto ti balay. Balayo kini Rebecca? Family house me. Kini Rebecca pa'y. Pinanawan ako ni Rebecca. Ket, awanin di ka dito ang asakak. My God.
Kamusta na kita anak ta? Pailiwak na ko na. Diyak kayat ko mga tawagan nila. Diyak kayat nga ipangag. Hindi pa nagsakit ko. Rodel, apeng sakit ka. Kasi kahit ko makita na ginanak ko. Ngimjak kayat nga makita na ang gasto iti lang nga. Ngimjak kayat nga makita na nakapimpiman talaga. Ngimjak kayat nga ibagam nga na ito iti mag-anganab ko. Amo ka nakanakdakil tinagbasula kaya ka. Pacheck nga awan. Di pa nakapapakawan di kas kanya. Imindro-turod ko titimawag ka na kayo. Tapno dumahawatak man lang ti pamakawan ta oris handak ka mapakawan. Makawanan lang, Lilibet. Nakaramin nak kalabindot. Nak kalabindot. Tanandagan din nga napatpating ganyan nga Rebecca na kayo. Kaya mo, kat napatlaga kang kuwana. Na di nagtubaybayanan niya man ti dumdum tayo nga mapasamag kanya. Minsan na nakayatikas kanya. Nabaysan nga inutil. Pakawanin na Lilibet. Umanayan nga may bagak, di ba nagpakawan ka pa nagpapawi? Mukha din ako mapakawan. Hindi mo kumaipahalit kanyak, kanigidanak ta. Nakasapulag na gitubing. Kasapulan dakmet. Kaya't ko ida nga makita. Kaya't ko ida makasarita. Kasana kag sakit ko ma. Rodel. Saka laing dagitawan ka. No talagang seryoso kahit pa nagpagpakawan mo. Abay nga saan ka sumangpit dito'y. Dito'y balay nga ng panawam ka na kami. Sigamit natin na ko na nga kasapulan na kalagitan nakta. Kan kasapulan malina. Or-orayan na ka dito'y balay. Or-orayan na ka. Kaduhak na kita nakta, Rodel. Manong naimim pakaamok kani papati amin. Usan na na. Nagsusapo eh. Baga saan nga na tayo? Tapos na di kasi nagat pumayso kong mga natayan ti ama na gidapo ko. Rumag kong mga matay, di kakasta at saan na nga mapmapnag. Tilikodan nga da asawa na. Mga alam na palit siya bali. Susapo eh. Kasta ko makit, di mapasamak, amin nga da babae na. Wala ni Papa, apeng mo tagilunod kayo. Alagit pa ka mo dagito binga. No time, panawen, oras, itasapsapu na iti asawam. Maitad na amin itan. Papa, at saan nga makapagtrabaho ng mga opisina? Agtalayan din balay. Mabalim ng tumit nga yaramidang yalaan ti artificial nga saka na. Dahil no saan lang ang wheelchair, ti mga pangpa-alis kang kuwan. Di duwakam to nga katugangan, ti mga asikaso ka na kita asikasok di talikod ti balay. Ohan? Agyaman na papa.
si awat kayo ti manugang nyo. Kita rin ako ma. Sikat kang ron ang desisyon. Di ba nagkunakit si awat kakeng kuwana. Kaputa. Kadapelahing ayat. Na nagtalin na edit ikawon kang papa. Tanong saan ko kuman ngayon ti asawak. Nangalak kumamit ti sabali. Tadumat na kitag kursunada kanya. Ngam adayo nga ramidag na ito papa. Pwede ko nakarutin. Tinapatag itakit adda na kita anak ko. Ganawanan ito yung problema kada kita anak mo. Gamot adda matan amada. Urayan tayo kita. Pakamom na kitubingin. Tam na nakasagana da nga. Mangpasangpet iti amada. Kasto ko na itilaglag tumanong nemi na kita kapsat. Idi baghak nga agsublin ti amada. Kaya mo kaslasad da mamati manong. Ngimpudno ko na. Sa kumadlim baga. Nasaan to nga pumampanaw ti amada. Siyempre sa lutsudan da no apay. Imbaga kung kadakuha da manong nemi. Naawan hindi gini duwasa ka na. Nakarik na damat itiliday manong. Wen. Ganito dumtengin manong nemi. Ni Rodel. Nga da nang itulod kang kuwana kapsat na kano. Ingkot said, sa dendisahag manong name ti wheelchair, sa dabi nagkat isuna, kat nagkalugan iti wheelchair. Adan iti uneg tinaladan manong, kasta una yung titaray da kita anak ko, Daddy! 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 Sinabat da manong name, kat naging inarakop da, ti amada. Nagsinubagiran ng inarakop. Nga oras na makasangit manong nemi. Nga makita tinagsak na anak ko. Dante amada. For 2 years manong nemi nga sanda nakikita nga makasasalita da. Nga pasarimat pasyar na ida ko na ko. Dagiti anak ko manong name tinang inturunan ti wheelchair ti amada. Kaya masadag itiri daw anang isarek iti unek ti balay. Mami, andan ni Daddy. Agar arubos na kiti luha manong name ni Rodel. Minasad ka. Agamanak. Agamanak, papa. Agamanak. Agamanak. Nakahimim kayo na itilikodan ka siya tinaramit ko. Manong nemi, ijijaya ni Rodel dito atakyag na. Tapno, makiin narakop kanya. Inya sadig ko tibagik manong nemi kat naging narakop kami iti asawa. Rodel, kasapulan na ka kita nakta. Dagiti kadilangan ako. Ino sampay nga nagsubli ti dati nga panagayat kan panagtalik mo kaniya. Baliwag ti mga lukoy. Namampay nakabasbasitan ti mangyari kak ti bagi. Kamata may sakon nga inutil. Sa muunan nga may sakon nga inutil. Ado pa lang ti maramidam, Rodel. Nakapadpatig ti obligasyon mo ita. Saan mo nga mabaling nga panawan di kita anak ta. Isuda ti mang panokin ka no mapandang basa. Isuda ti sikat isang patanda kan sang pitami. Kat ato yun ton nga panawan na kami. Ibugbog mo nga may pinsan ti time mo kada kami, Rodel. Rodel. Ikaw naglilibet. Nakasinsin out ti puso. Magkamanag. Kasta nga ro tinagtong pahalan manong nemi ti amin. Idi ket no time. Narayta tinang isinsinaak ken ni Robert.
Nga rito tinagsinaan mi manunemi kani Rodel tanapat patagan ti sabali nganda kami. Ngayon tama manunemi. Almost adda oras na para kada kami ni Rodel. Kanadamat oras para kada kami. Adamat oras para kan kuwana. Ngagkapo kada kami. So dahan kani papa manunemi tinagtanggay anang asikaso karagitiya. Pagtaraknan ni papa iti likod. Imado manunemi di kani tarakenda. Ngaglaklako damat kapag tartarakenda manunemi ti para palot manok numampay sa damat nga palutero. Alaksid iti para palot iti netig nga manok manunemi naglaglag ba nagtarakenda pa iti pugo naglaklako dati itlog ti pugo. Intultuloy ko mat ng opisina manunemi ket intultuloy mat lahat ti kaadda ni Ingrid iti dan nami numampay adda asawa nan manong. Kaya nanak mi ti kasar kaniya Rodel ni Ingrid kan ti asawa na. Iti kalpasan ti makabulan nga panag-asawa kan panag-honeymoon da ti asawa na. Kaspaset iti panagtrabaho da nagsublimot lang kada kami ni Ingrid. Nga ni Ingrid kanin bilang mi amay sa miyembro ti pamilya. So, ti kang runan nga mga asikaso kada kiti duwang anak mi nang ron ay dadan agbasa dan ti elementarya kada dadan iti high school. Adamat ang anak ni Ingrid, manong nemi, adamat anak na sangbatan na, asikasuan na. Dumtang to siguro manong nemi saan na nakasapulan, dagiti anak ko, iti yaya, uno saan na nakasapulan, saan na nakasapulan, iti mag-istimar, mga alakam tunto sa bali, itong dumteng, nga kayat naman na iti iya. Agpo ko sa aming pinsan, iti pamilya. Manong nemi awan, ti damag ko, ken Robert, naman pa'y nagtultuloy sa iti kadda na lahat ti banda ket usto ti atap mi kini Rika dati nagbaling asawa na manong kamembron damat lang iti banda. Why? Ni Rebecca manong nemi adda kanumatel sa Jabrod. Idinto ta ni Lourdes nga dati nga kayan ayat met manong nemi ni Rodel saan nga nagaw-awid adda kanumatel asawa na Jabrod. Dito nga ron ti pagkasalitaak manong nemi kadagyaman naklaunay ti anus mo nang urnos kalpasan nga nakinsen kang ka ti detalyana. Agaman unay tilaing mo anang tadbiyag anang ibasa kung sabi ko dadamat na ibatik nga adal liliwakan pagsarmingan ti biyag kada kiti padak nga dimwing ken nagboya. More power to your program ano. To yung nga agyaman nga paghayam mo Lilibet. Thank you king ka Lilibet. Tingka pa nang iburay ti pagkasalita. Adong istorya papagayam may hanga maibusan gabot ag tayak ti lubong ada kiti mapasamak nga saan nga mapasamak kita kita bigat. Ada rin kita subli-subli ang pakasalitaan. Ragsak ken liday ken ragsak. Ano lang. Huwag ay may pumangada ka ro. Thank you very much. Kada kaya aming kasanga para mabuhay tayong lahat. Salamat po.